Guys, andito tayo para maglinis ng motor. Yon. Papakilala ko sa inyo ang aking alaga na si Baby Red. Yan. Yan po siya. So yun guys, tara, linis tayo. So yun guys, yung ginagamit kong basahan, makinis siya, malambot para di masyadong magasgas yung ating mot-mot. Ayan, ayan siya. So malambot siya, ayan. Tapos ang aking ginagamit na, di ako gumagamit ng bareta eh. So ginagamit ko yung Joy. Feeling ko mas makintab siya kapag natatapos yung pagsabon ng ating flarings. So ito. So guys, ito yung Joy na pinibili ko. Nakabote siya. So bumibili na ako mas madami para makamura eh. So, ayun, ito guys. So tara, linisin natin siya.
guys, kita-kita nyo naman. Oh, kumintab na siya, di ba? Di ba? So yun guys, tapos na natin siyang punasan. Ayan, tuyo na siya. So ang ginagamit kong pampakintab sa kanya, ito ang magic gatas. Magic gatas. So guys, dito iniinom ha, sa motor to. Yan, magic gatas. So guys, ipunas na natin siya. Guys, ang pinakamasakit, malulam. Ayan o, nagpakapagod ka maglinis tapos malulam. Ay,